nakakamera dito sa Okaine. Senador. Pero sinasabayan mo rin eh. Overcoat na lang ang
Diyos sa akin. Ako ang naglagay ng pundasyon bilang mahusay na tagapagtayo. Iba naman ang nagpapatuloy ng pagtatayo ng gusali. Ngunit, maging maingat ang bawat nagtatayo. Anak mo yan? Sapagkat wala ng ibang pundasyon na maaaring ilagay Junior! liban sa nailagay na Junior! si Heso Kristo. Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninilang Peter ka yan! Yan! Ano